Okay guys, magandang hapon. Ito pala ang Bay ano tang istorya ti arami to'y bilit ko. Bilit ko naamo dot na makaay ayo. Up prosken pek-pekel isip inak pangpadpadakkel. No umingar nakatataer, no agtong ed pumanerter. To'y bilit ko, day to'y bilit ko. No sumro aglag tulag to. Oh bilit ko, oh bilit ko. No mabisin ag sirko-sirko. bibigyan na siya ng pagkain. Halika dito sa akin. Halika dito, lutuan. Halika dito, huwag ka mahiya. Halika dito. Dahil dyan, kailangan niya mong pataginin para may premium siya. Ginawa niya. Kaya dala daw kung pagkain niya para madaling turuan. HBO Records and Oily Production. To'y bilit ko ket napili, di na kaya't makan nga asi-asi. Kay kaya't na tay na bang isipiten na ket kumulti. To'y bilit ko aduti mangayat tangkiran ket nawalat. No somro oray agpatpatnag nga ang kuling pagpag. To'y bilit ko, day to'y bilit ko. No tumakter Polgada 8. To'y bilit ko, oh bilit ko. No di makuti